non-stick. Ang kailangan po natin ay cream O at Oreo. Kailangan po natin ng kondensada at kondensada. Simulan na po natin. Popsicle stick. Simulan na po natin.
kailangan po natin ng gatas lahat. Pinuin mo. Ako. Gusto ko din. Ako din. Ako din. Ako. Tapos na po namin lagyan ng gatas. Lalagyan naman po namin ng mga ilalagay na po namin sa freezer. Ito na po ang aming ginawang ice cream. Kainin na po natin.
gawa ulit tayo ibang flavor. Kalasa na ba siya ng ice cream stick ng Magnolia? Please like and subscribe, and don't forget to hit the notification bell for more videos. Once again, I'm Gabi, and this is my sister, Hannah. See you next time. Bye. Thanks for